Okay guys, welcome back ito News TV. So meron na naman na tayong i-share sa inyo guys. Medyo confusing yung akin na Google AdSense revenue. Kasi nga guys, yung na-receive kong email mula kay Google AdSense, so pinadala niya na raw tayo ng personal identification number para sa address verification. So ang alam natin guys, kailangan ma-reach natin yung $10 para sa pin nga na yan. So ang sa akin kasi guys, papakita natin sa inyo mamaya, meron lang ako sa aking Google AdSense na revenue na nagkakahalaga lang ng $2.06. So medyo malayo dun sa sinasabi nila na kailangan mong ma-reach ang $10. So ipapakita ko lang din sa inyo guys kung paano yun nangyari. So medyo confusing ako. So sana matulungan nyo ako guys, baka mamaya mayroong problema yung sa AdSense ko. Pero salamat pa rin, at least pinadala na raw tayo ng pin. So, so sana dumating siya ng mas maaga. Na-receive ko pala siya guys sa November 9. Yung email na yan kay Google AdSense, November 9 natin na-receive. So sabi doon na pinadala na nga daw niya doon sa nilagay nating address doon sa Google AdSense ko, doon niya na pinadala yung pin. So hintay-hintay na lang tayo. Then guys, pag na-receive natin yung pin na yan, so meron tayong kailangan sundin na gawin. So ituturo na lang natin yung kapag na-receive na natin yung ating pinakahintay, yung ating address pin. Yun ang ating pinakahintay guys. Para sa mga small YouTuber, medyo talagang yun ang ating nihintay. So sana yung pag dumating guys, magawa natin ng maayos yung kung paano ipasok yung pin na yan. So sana madali lang siya. Anyway, gagawan din natin siya ng tutorial kung paano i-verify yung pin na yun kapag na-receive natin. Then yun nga guys, yung tulad nga ng sa akin, magkaiba yung revenue ko, na mas mababa ang revenue ko kaysa dun sa amount na sinasabi nila na $10 para makareceive ka ng pin. Ipapakita ko sa inyo yan lahat guys, so sundan nyo lang yung video ko na to. So sana matulungan nyo ako. At yung tanong nga natin dito guys is, how much revenue is needed to receive a verification address pin? So yan ang kailangan natin sagutin guys. So ipapakita natin sa inyo kung magkano talaga ang kailangan nating abutin. So panoorin nyo lang itong video na to guys, sundan nyo lang hanggang sa dulo para makuha natin kung magkano talaga. Anyway guys, this is Tony's TV. So sundan lang natin yung video ko para makuha natin kung magkano talaga ang kailangan natin bunuin. Medyo mahirap guys, kasi para sa small YouTuber na katulad natin, talagang sabi ko nga, palabas mo, panood mo. O yun nga guys, dahil din naman tayo sikat. So kahit pa paano, yung mga ina-upload nating video, tayo lang din ang manunood. So kailangan talaga natin ng suporta. So tara na, puntahan na muna natin yung aking tutorial ngayon guys, para matapos na tayo. At binabati ko syempre yung aking nag-iisa at napakagandang asawa, tapos yung anak ko si Samantha at Seth Lucas. So sana okay kayo dyan. Medyo malamig na dito ngayon guys. Medyo nangangatal na yung aking kamay. So tara na, puntahan natin yung aking tutorial for today guys. Okay guys, ito na nga tayo. So tinanong na nga natin kay Google, how much revenue needed to receive your pin in AdSense? So makikita natin dyan guys. If you are unsure of what I'm talking about, here it goes. AdSense sends you a pin once you have earned your first $10 in your AdSense account. So makikita nyo guys, $10 talaga. Sa case ko kasi, makikita natin kanina sa aking Google AdSense, meron lang tayong $2.06. So hindi ko rin alam bakit pinadala na tayo ng email ni AdSense. Eh ang kailangan naman nating ma-reach ay $10. So tignan natin, i-confirm pa natin 'yan. So scroll down lang natin. Tignan natin 'to guys, itong payment threshold. So click natin siya. Tignan pa natin yung mga pwede nating makita ng impormasyon dito. So scroll up lang natin siya. Tax information sa address verification threshold. So ito yung hinahanap natin guys, yung address verification threshold, para ma-confirm lang natin na $10 nga ang kailangan. Then ayan guys, so makikita natin dito threshold values per currency. Yung so yung sa akin nga guys, naka USD tayo. So para sa address verification pin naman natin, so yun nga, kailangan lang natin ng $10. Then payment, ayan guys, so kailangan monthly. Maabot natin yung minimum amount niya, which is $100. So medyo mahirap yan.
Yung $10 guys nga, napakahirap ng kuhanan niyan kasi sa totoo lang sa mga small YouTuber na katulad natin, walang ganong manunod ng video nyo kundi kayo lang din. So yung sinasabi lang natin, video mo, panood mo. So medyo mahirap siyang kuhanan guys yung $100 na yan. Dito nga lang medyo nahirapan na kami rito talagang kahit papaano. Pinapanood pa rin namin yung mga ginawa namin palabas. So pahirapan talaga. So makikita dyan guys, so lahat ng as per currency to guys sa verification address. So ayan, halos lahat sa $10 ang equivalent. So ayan, nakita naman natin. So $10 lahat. Then puntahan naman natin yung email sa akin ng Google AdSense. So labas na tayo dito guys. Puntahan naman natin yung email. So labas tayo dito. So okay guys, ito yung email sa akin ni AdSense guys. So verify your address to receive payments from Google AdSense. So kung mapapansin nyo dito guys, noong November 9, nag-send na siya sa akin ng email na nagpadala na siya ng personal identification number sa address na nilagay ko sa aking AdSense. So ayan guys, makikita nyo dyan. We sent you a personal identification number mailer on November 9, 2020. So ibig sabihin guys, na-reach na nga natin yung $10 na kailangan natin sa verification PIN address. So makikita natin yan yung kanyang, ayan guys, yung, ayan, kailangan basahin na niya, important na yan guys. Your ads will stop serving if you don't use this PIN to verify your address within 4 months from the date on which your first PIN was mailed. So ayan guys, medyo matagal-tagal na hintayan to. So sabi dito, 2 to 3 weeks bago siya makarating sa bahay natin guys. So kailangan nating hintayin. So ayan, pag na-receive na natin yung PIN guys, so pupuntahan natin tong verify your address or else puntahan natin yung ating ayan guys, sabi niya dito magla-login tayo dun sa ating Google AdSense account. So puntahan natin. So labas ulit tayo dito guys yung sa email na to. So labas lang tayo. So okay guys, ito na nga yung aking AdSense. So puntahan lang natin sa dito para makita natin kung magkano yung laman. Then payment, manage payment methods. So ayan guys, makikita natin dito. Subscription and services. So click lang natin siya guys. So ayan ang aking AdSense. Then manage, click lang natin yung manage. So ayan guys, so makikita nyo dito kung magkano laman ng aking Google AdSense account. So makikita nyo yan guys, ayan. Meron lang tayong $2.06. So nakakapagtaka bakit tayo sinendan ng email ni Google AdSense pero ang ating amount lang ay 2.06. So medyo confused ako guys. So ayan, makikita nyo naman dito. Ayan, meron lang tayong 2% ng ating payment threshold which is $100. So ayan guys, 2.6 kitang-kita niyan. O ayan, makikita nyo medyo mahirap kuhanin talaga guys, no? Kung papansin nyo, napakababa pa ng ating AdSense. Yung revenue natin napakababa pa, so medyo matatagalan pa tayo. So anyway guys, ganun lang naman yung aking medyo confused lang ako sa Google AdSense na na-receive ko sa kanya, yung PIN nga na yun na pinadala na raw sa bahay. So medyo hindi panipaniwala. Anyway, pero after 2 to 3 weeks siguro hintayin natin kung darating sa bahay namin. So sana dumating siya guys. So sana kung meron man kayong comment guys para matulungan ako sa, pakitulungan niyo ako guys kung bakit ganito pa rin ang aking revenue. Pero pinadalan niya na ako ng personal identification number sa address namin sa Pilipinas. So, yun lang guys. So, sana matulungan niyo ako sa aking medyo confusing na problema. Okay guys, thank you. This is Tonjings TV. Okay guys, so yun lang naman. Yun lang naman ang aking palabas ngayong araw. Medyo confusing talaga guys. No? Kung napansin niyo, napakalit. Monetize tayo nung September 29. So, anong pecha na ngayon guys? November 15 na ang, pero ang revenue ko ay $2.06 pa rin. So anyway, nagpapasalamat tayo kay Google AdSense. Pinadalan pa rin niya tayo ng personal identification number. So yung address verification PIN na tinatawag nila. Sabi nga doon, kapag na-reach mo na yung $10 na revenue, so papadalan kanya na ng ating PIN na yan. So sana nga totoo. So hintayin lang natin ng 2 to 3 weeks. So sana makarating na mas maaga sa bahay para maayos natin na maaga yung aking Google AdSense account. So anyway guys,
So, sana matulungan nyo rin ako kasi medyo confusing nga yung aking AdSense revenue na yan. So, magkaiba, malayo dun sa hinahanap natin. So, anyway guys, salamat sa suporta nyo. At least nakuha na natin yung $10. Ang susunod naman nating bubunuin guys, yung $100 minimum. Yun yung pinaka-threshold dun sa Google AdSense guys. So, kailangan na within 1 month or kung ilang months, basta makuha mo yung $100 guys, yun na yung sahod mo na pwede ka makasahod sa YouTube o makakuha ka ng sahod. $100. So, pansin nyo guys, ilang months na ako, medyo, over 1 month na siya. So, ganun pa rin yung aking revenue, 2.06. So, sana mga susunod na mga buwan, medyo tumaas na tayo para makasahod na tayo ng $100 kay YouTube. Tsaka makapamahagi na tayo ng konti sa ating mga tropa dyan, sa mga kilala, yung mga nangangailangan ng konting tulong. So, sana makapagsuporta na tayo, guys. So, anyway, salamat sa suporta nyo, guys. At least, napadala na tayo ng pin. Sana sa susunod ay makuha naman natin yung ating $100 revenue para makasahod na tayo. So, anyway, guys, this is Tonyings TV. So, abangan nyo ulit sa susunod na aking tutorial. This is Tonyings TV, now signing off.